Hey guys! Welcome to my channel. For today's video, i-share ko naman sa inyo yung swatches ng Colourette Colourbalm. So kung gusto nyo makita yung itsura niya sa aking skin tone, then please keep on watching. Ito yung itsura ng kanyang packaging, pero honestly hindi ko siya ganun kagusto kasi ito yung tipong mas squeeze mo lang o mapisat mo lang siya, madami ng product yung masasayang. Ganun din sa application, medyo mahirap siya i-apply dahil nga kailangan dahan-dahan yung pag-squeeze sa tube para maging enough lang yung product na i-apply sa lips. Although nagustuhan ko naman na madali ma-wipe off itong part ng applicator para lagi siyang malinis. Siyempre, sa longevity, hindi naman ako nag-e-expect na magtatagal siya at actually gustong-gusto kong nagre-reapply kasi masarap sa feeling yung moisturized na lips. At dito nga sa clip na to, halos hindi visible na merong crack yung aking lips kahit sobrang zoom in na itong aking shot. And by the way, I'm into lip glosses lately, yung sa Persona, BLK, Everbilena, tapos eto nga sa Colourette. Kaya masasabi ko na itong Colourbalm, lightweight siya at hindi siya sticky. Siguro gawan ko na rin ng review ang best lip glosses na natry ko. These retails for 299 pesos each at kung tatanungin nyo ako, top picks ko si Bikini at si Tropic, lalong-lalo na si Bikini. Kasi kung napanood nyo si Andeng sa I Love to Last, yung lip makeup niya doon, talagang yun yung gusto kong ma-achieve dahil ang lakas maka-fresh. Ayan yung swatches at review ng bagong tinted lip balm ng Colourette. I-hit nyo yung like button kung nagustuhan nyo itong aking video. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung di pa kayo nakaka-subscribe. Please consider subscribing. I-click nyo na rin yung notify bell sa tabi niya para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang upload. Thank you again for watching and see you on my next video. Bye!